Ano to, galit naman?
One port ninyo ha? 190. 190. One port. Anong tag ko ang? Ato ba? Maayong gabi, Lapu-Lapu City, at maayong gabi, Opon, and welcome to Kasadya sa Lapu-Lapu Opon Best Fishery na kakatuloy na ba ang Galit naman. restaurant sa Lapu-Lapu City. Kapag sa mga nilagay ang ating grill magkuha ka lapisa na ayon sa hotdog and for let's enjoy our Sunday night beer with your family and friends and your uyab, kapit at bantay. So, Opon, we have lots of Moonstone beers, which are the Opon best. Wala ko kita. Ilan yung puso? 5. Saan ang ako? Orissima Takoyaki, Roberto Snap, Jennifer Gatti, Mami L's Milkshake, Potato Cluster, Tacos Potomac, Lumpia, Lumpia, Drumstick of the Experience, Ako isa to yan, hibin-hibin. Okay guys, you can occupy the tables and chairs inside the bus, pero dili inyong pwede ang sahod ng lasisa o bakod padong sa gawa ng unang for the bus. Wala rin authority ang customer na mamakot sa akong lasisa. Okay? Pwede rin po sa akin sa susunod at pwede po sa gawa. Ito sunod. Iyak. Kaya kasiritan tayo magpagkakit sa gobyerno. Wala kayo showcases on Oreo Choco. Oreo Choco yun natin. And of course, our boy taon is coming. Boy Pastil. And I request also the food stall owners na daghan na kayo nakastandby bangko sa inyong
areas. Supposed to be kamoy magdala yung pagaling mga tables and chairs. Please, kung naon mga extra lang, ipang pundo, tungtungan sa mga gamit, palihog, ipangatan natin sa mga customers. Ihatagan na mong tanggutlo ka bangko, food stall owners. Tanggutlo na mong ka bangko. Drinks na to, bro. Okay. Ingon ani Kasadya ang Kasadya sa Lapu-Lapu City kinilugay bangko o lamisa. But thank you for appreciating, thank you for coming. And actually this is still a dry run for the next week. Very bonggang ako ano. Chairs nga naa sa inyong tindahan, ipagawas na ninyo palihog kay at least 3 chairs na gid among i-provide ninyo as food stall owners. Atong iprayo ang atong mga customers. If you want some extra chairs, bring your chairs. Thank you, ma'am. Naklase mo diha?